Magandang buhay, kabamba! Panibagong araw, panibagong recipe na naman po ang isi-share ko sa inyo. Ang paborito ng karamihan, lalo na ang mga kalalakihan. Ito ang pinapaitan na kambing. Masarap to, kabamba, lalo na pag may okasyon. Dahil sabaw pa lang panalo na, kabamba. At talagang pagpapawisan ka dito, kabamba, sa sarap. Kaya samahan niyo ulit ako, kabamba. Manood, matuto, at mag-enjoy. Welcome po ulit dito sa Bamba's Kitchen. Nagpalingki kami kanina, kabamba. At pumunta kami doon sa Inamutan. Talagang inagahan namin pumunta doon. Sakto naman, kabamba, bata yung kambing na kinatay nila. Hindi na mahirap palambutin ito. Nabili ko pala ito ng 350 per kilo. Nalinisan ko na ito ng mabuti, kabamba. Ito yung mga rekado na kakailanganin natin. Pagkagaling namin sa palengke, inayos ko na yung mga napamalengke ko. Tsaka ko inumpisahan yung paglinis ng kambing at pag-prepare ng mga rekado nito. Doon kasi tayo minsan nagtatagal yung pag-prepare ng mga sangkap niya. Diyan tayo magaling na mga nanay. Time management kailangan natin. Lahat yata ng trabaho, tinatrabaho na natin. Kalimitan, tayo ay accountant, nagiging nurse, nagiging teacher. Minsan pa nga, karpintero pa. O, diba? All-in-one na. Kaya saludo ako sa mga nanay na tulad ko. At mga stay-at-home dad. Napakwento na naman ako. Bali, ginayat ko lang yung bawang, sibuyas, at luya. Mas dinamihan ko ng luya, kabamba. Isa rin yan kasi yung pampatanggal ng anggo ng kambing. Ang sikreto din, kabamba, para masarap ang inyong niluluto. Damihan nyo lang ng rekado nito, kabamba. Pero depende rin yan, kabamba, sa presyo. Minsan kasi yung sibuyas umaabot ng 600, lalo nung kamahalan niya. Pero ngayon, kabamba, 150 per kilo naman. Kaya dinamihan ko na lang. Pag namamalingki naman ako, ang binibili ko yung nakaripak na, yung tig 20 pesos. Sa ganung paraan, nakakatipid kasi ako, kabamba. Tsaka weekly naman ako namamalingki. Kailangan din kasi natin galingan sa pagbabudget, kabamba. Lalo na ngayon, kabamba, tumaas na naman yung presyo ng bigas. Nasa 2,200 isang sako na naman. Pati presyo ng gasolina, kabamba, tumaas din. Kaya todo higpit sinturon tayo, kabamba. Back to cooking tayo, kabamba, napakwento na naman ako. Pakuluan lang natin yung intestine ng kambing. Ito yung tinatawag nilang puspus. Ito yung mapait. Kung napakulaan na, isunod naman natin yung mga laman loob ng kambing. Ito yung puso, baga, tripe, isaw at atay. Sa mga mataas po ang uric acid, hinay-hinay lang po sa pagkain ng ganto. Mabilis din kasi magpataas ng uric acid sa ating mga dugo ito. Kaya iwas-iwas din pag may time. Nilagyan ko lang ito ng tubig, yung sakto lang pagpakulo ng karne. Nilagyan ko din ito ng tanglad, kabamba. Isa rin ito na nakakatanggal ng anggo ng kambing. Masarap din kasi yung tanglad, kabamba. Ginagawa ko rin yan na tsaa. Marami din kasing benepisyo ang makukuha natin dyan sa tanglad. Iniinom ko ito tuwing umaga at gabi. Yan, napakuluan na natin, kabamba. Hanguin na natin ito. Hayaan lamang natin itong lumamig bago natin ito hiwain. Umpisa na nating lutuin, kabamba. Naglagay lang ako dito ng butter, kabamba. Ito yung ginamit kong pinanggisa, kabamba. Depende sa inyo, kabamba, kung gusto nyo nito. Pwede rin naman ng mantika lang. Igisa lamang ang bawang hanggang lumabas yung aroma niya. Huwag niyong pakatustahin ito, kabamba, kasi masusunog yung butter. Pinagsabay ko na yung bawang at luya na nilagay. At kung nagisa nyo na, isunod nyo na yung mga nagayat nating laman loob ng kambing.
Tinimplahan ko lang ito ng patis at asin. Nilagyan ko rin ito ng paminta, MSG at magic sarap kabamba. Depende sa inyo kabamba kung anong gusto nyong pampalasa. Tsaka ko nalagyan ito ng tubig. Dinamihan ko na ito kabamba kasi sabaw pa lang ulam na. Saglit ko lang ito napakuluan kabamba kasi bata yung nabili kong kambing. Tsaka ko nilagay yung pait niya kabamba. Ito yung pinakuluan natin kanina. Kunti pa lang yung nilagay ko kabamba para matansya ko yung pait niya. Ayaw din kasi namin yung sobrang pait. Kaya nagdagdag lang ako dito ng konti. Dinagdagan ko rin ito ng paminta kabamba. At ang panghuli, yung ceiling green kabamba. Kabamba, kung bago ka pa lamang sa aking page, paki-like and follow naman po ang Bamba's Kitchen. At kung nagustuhan mo itong video na to, paki-like and share naman kabamba para marami po ang makapanood nito. Salamat sa inyong suporta kabamba. Lagyan nyo na rin ng onion leaves kabamba. Sa mga mahilig sa sili, lagyan nyo na rin. At masarap ito kabamba pag may kalamansi. Ay naku, mapapa-extra rice ka na naman pag ganito ang ulam. Kaya ano pang hinihintay nyo kabamba? Magsandok na kayo ng kanin dahil ready na ang ating pinapaitan na kambing. Salamat sa panonood kabamba. Hanggang sa muli!